Momshies! Welcome back to our vlog. Today, finally, we're going to do an unboxing and try on Shopee Budol finds. Hindi ko alam ba talagang title ng video na to. Basta, mag-unboxing tayo ng ating mga Shopee Budol and itatry on natin siya sa video na to. Tara, let's go! About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. So mga Momshies, nung nakita nyo ng last vlog, ang dami kong mga nakatambak dito na Shopee Budol. Kasi nag-update ako ng aking wardrobe, more on pang Zoom meeting blouses, mga ganon. And ipapakita ko sa inyo ngayon. Binuksan ko na siya. Kakabukas ko lang. And ita-try on ko lang siya bago natin siya prepare. Sinanitize ko everything. So don't worry. We are being safe on this channel. So first of all, papakita ko sa inyo. Bumili ako nitong parang mga buns. So ganito siya mga moms. Para siyang fake hair. Ayan. May hair siyang ganyan. Tapos, meron siyang parang ganito sa loob. Parang pwede mong itago yung original hair mo sa loob. Ganyan. Tapos, meron siyang parang ganyan sa loob. Napapasok, may napapasok dyan. And then, you can have your hair like this. Ayan, on the outside. So, if you want to do a messy bun, pwedeng-pwede with this. Let me show you paano. So, for example, my hair, right now, usually, nagagamit ko siya para pupunta for flight attendant duty, mga ganun. We usually use a hair donut. Kung hindi man hair donut, something like this. This is something new. Ayan. So, makikita mo, ganyan lang talaga yung hair ko. But if I use this, parang mas dadami yung hair, diba? So, ayan. We use things like this. Are you in online school? Yeah, I'm online school. There. Is And then, ipupul mo siya ng ganyan para malak sa loob. Then, tatago mo yung itong tali. There. So, the hair is a little bit more. Ayan na. Meron tayong extra bun hair. Parang messy bun. Ayan. Anyways, too much on this hair extension thingy. So, ayan. I wanna show you next, kung anong nakuha ko, is this satin silk tops. Mura lang siya. Sa Shopee, ililink ko yung mga kung saan ko siya nabili. Pero, I love mga cami shirts like this. Binibili ko dati sa Baklaran. So, silky siya. Pwede siyang underneath a blazer. So, I love this color. Parang tan. Yan. I-try on natin yung mamaya. Meron din itong black. Maganda pagkatahi niya in fairness ha. Malinis. Ayan. Black. Maganda to pang inner sa mga Zoom meeting or pang inner pag gagawa ako ng mga videos. Pink. Pwede siyang pambahay, no? Pero pang actually, pang inner siya. Last one, I got one in red. Free size lang siya mga moms. So, ayan. Ang ganda, diba?
the next items that you will see are the blazers na I got. I got oversized blazers. Here. Ayan. Ayan siya. Mukha siyang white, pero in actuality, ano to? Beige. Beige siya. Pero ang ganda, di ba mga moms? Lakas maka-lawyer. And then, I got a set naman ng beige. Ito may pants na kasama. Ooh! May slacks siya. Ayan, yung itsura niya. In fairness, maganda yung material niya. Maganda siya. Ayan. And may kasama tong partner na blazer. So, ayan. Pants and blazer. I love it. Ito yung itsura ng blazer. Medyo black button siya. Oversized blazer din siya with shoulder pads. Yeah. Lakas makamadams. Next item is a white button-down shirt. Parang classic lang. I'd like to have lots of classic pieces. Mura lang din to. So I have the same shirt in beige. Ayan. Pang labas-labas din. Pwede na to dito sa Baguio. And also in mint green. Ganda, diba? Love ko to. Mga rib shirts. I don't know. Kailangan ko ito magpapayat. Pero I have, yung parang alam mo yung may stripe siyang ganyan. Sa tela niya. Ayan. Gusto ko yan. Parang Uniqlo design. Pero hindi. Shopee lang yan. Salamat, Shopee lang siya. So, I have this in green. This is supposed to be gray. Pero in person, mukha siyang green. Mukha siyang light green. Pero gray siya dapat. And I also have a classic white. Ayan. Excited na ako magpapayat. Kailangan magpapayat para masuot ang mga to. And beige. Brown. Ayan. Medyo bet ko yung mga brown these days talaga. Okay. Excited ako. Ito ang mga pajamas na I wanted to update yung pajama collection ko. Kasi I had a previous video here on the channel. Meron akong mumurahing mga pajamas na Shopee Haul sa Shopee. Super affordable lang sila. Pero now, upgrade tayo mga Momshies, level up look naman. Oh, diba? Ayan. Long sleeves pajamas na maganda yung design. Nag-splurge talaga ako dito, Momshies. Kasi lagi naman ako nasa bahay. So, ayan. These are the designs na bet ko talaga. Ayan. Tapos long pajamas din siya. Feeling ko kahit all day ito ang susuotin ko, okay lang.
That's the yellow one. And this one is the black na floral one. Oversized din yung shirt niya, ma'am. So, makikita niyo makapal siyang ganyan. Pero maganda ang bagsak nito sa katawan. Once na suot mo na siya, ayan, okay din to. Natatago yung ating mga fats. Ayan, ang ganda. Sarap ng tela, guys. Ang lambot and ang silky. Oh, may ribbon pa siya. Pa-ribbon pa siya dito. I love this design. Ayan. Parang siyang inspired mga designer pajamas. Pero wala siyang brand. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Salamat, Shopee. Ayan. Ito, super excited for this design. Lagi ko siyang nakikita sa feed ko. Ayan o, diba? Orange, lakas makamadam. I love this one. Tsaka long sleeve kasi malamig na ulit ngayon sa Baguio. So this is our orange pajama to do a try on. Oh, ang ganda. Parang siyang artwork. Oh, lakas maka-artwork. Oh, I love it. Ayan. So, yan ang orange pajama. Suotin natin ito, Momshies. I'm gonna show you here sa B-roll. Parang feel ko na rin magbakasyon in this pajamas. Oh, this is the best one. Oh, this is the Paris nung green. Plain, light green lang siya. With this top. Ang ganda ng top niya, mga moms. Ayan, bet ko talaga to. Tagal ko na siyang pinag-isipan. Bibilin ko ba? Ang tagal niyang dumating ha, kasi from overseas pa siya. Pero yan. Right. So, this is our pajama. Okay, so Momshies, that's our haul for today. I hope na nag-enjoy kayo sa aking pa-Shopee Budol. And talagang ang tagal kong inisip bago ko siya binili kasi talagang pinag-isipan ko. Kasi nag-total, medyo mahal din siya yung total ng lahat ng nabili ko. Pero this is a total wardrobe update. Gusto ko lang talagang palitan yung aking wardrobe kasi for the last 2 years, I've been doing like a dressy outfit. And now I'm doing a more blazer inspired, more parang formal inspired na mga blouse and office wear. And ayun. And also lounge wear na pajamas on this haul. So I hope na nag-enjoy kayo. If you'd like any of the items that I got, I'm gonna link everything down on the description box below. So yeah, check it out. Thank you for watching and I will see you guys on the next videos. Bye! Mwah!